There's Lindol. Yes, Melindol. Pero wala na ng kuryente. Umuwi na tayo. Nag-shake ka, nag-shake. Yes. Pantilan tayo. Ano naman to eh? Wait. I want to go home. My sons. Because nasa fault line kami. Ayaw. Uy, mag-check kayo. Tawag sa bahay. Sabi naman. Malakas na. Yes, malakas yun. And Sabi ko, anong nanginginig? we're in Green Meadows. Check. So, my God, my house. Check nyo sila din. Check si Bim at si Kuya. Nagsishake. Ano? Nakakahilo siya. Yes. Na-vertigo ako. Ikaw din? Ako din. Na ano ko? Wait, ah. At nag-shake pa. Muna, wait lang. Shake pa. Umilin siya nga. It's the end of the world na I'm telling you. Buti na lang binili ko lahat ng Chanel na gusto ko. At least na-experience ko siya. Oh. Buisit, laki pa ng tax na binayaran